Taxi! Sa kabila ng nararanasan nating pandemya, hindi ito handa tumbang kayo aming mapagsikom at kabayanan dahil Di ba ka tamang? Ano ka? Ikaw lang isa? maaari na tayo magpakonsulta gamit ang mga numero 0963-838-8396. Maaari tayo magpakonsulta mula linggo hanggang Martes alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Dito sa likod ng bahay namin na kalamansi. Yan siya. Yan, dito ako kumukuha ng pang juice. Yan. Tapos meron din kami okra. Okra kami. Yan. So, ayan siya, kahoy kasi gumagamit kami ng kahoy. Tapos meron kami dito lubi. Tapos ito may sili. Tapos ayan yung papaya. Mayroon. Tapos sa kabila may bago nga lutas. Tapos meron din tayong mga isda. Ayan o. Ang tikit ang lalaki. Marami pa dyan. May native na manok. Ayan. Ito naman si Sassy. Ay, si Cathy. Buntis siya. Mga November 9 ito ata siya manganganak. Ito naman si Sassy. 4 months old German Shepherd. Sassy! Itong white dove. Bali, 4 na white dove meron kami. Ito yung mga cactus na binibenta namin. Ito yung mga mother plant. Ayan, ito nasira yung ano niya, oh. Ayan, meron tayo dito ang kalachuchi. Ayan, isang klaseng kalachuchi. Yung isa kasi na ano, namatay. Ito kalachuchi din. Ayan. Orchids ni mama. Nakabayaan kasi sobrang busy din sa Oma. Ayan. Ito yung orchids hanggang doon.
Tapos may bayabas din tayo dito. Ayan, bayabas. Saka may pinya din. Ayan, namunga na itong pinya namin mga isang beses lang. Ayan. Bago lang hilamon, tubo naman nila. Ito yung mga halaman namin. Ito ang ganda ng dahon niya. No. Ayan. Ayan, binibenta ni mama yung, ayan o, 5,000. Binibenta niya. Ayan, marami tayong mga Love Wave. Ito Love Wave Sensation. Ayan. Ito, parang rubber ata to. Hindi ko alam. Ilig si mama sa mga, ito, cardboard. Ayan, isa din cardboard din. Ilig si mama sa mga pananim. Yung kalamansi namin. Kaso lang nagka-problema din kami. Muntik na sana ito mamatay. Ayan. Pero, buti naman kasi nagbubungan siya ulit. Ayan. Ito. Ayan. Tapos ito din yung isa. Muntik na din ito mapatay. Ayan. Ayan yung ano. Ayan, meron siyang bunga oh. Ayan. Medyo nagapatubo na din yung mga dahon niya. So, ayan, meron din tayong bayabas. Ayan. Ayan, bayabas. Tapos may sili na din dito. Ayan, sili. Ito naman yung update sa aming sili. Ayan, sili naman. Ayan. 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 Guys, nilipat natin yung strawberry natin sa malaking pot para mag-runner siya, no? So, buot silingon sina para nga may magtubo day tapos may another na naman na singil. Para nga magdamo ang iya nga singil. Ayan. Medyo nagka-problem lang ko kay nabutas-butas ang ang dahon mo. So, hindi naman kasi gamitin tong pot na to, kaya nilagay ko na lang din dyan. Ayan.